Wala ka lang handapuan dyan. Ayan mga kasinag, naipasok na po natin si Pagaspas sa kanyang kulungan. Kanina kaya nung gabi na, nalaglag siya doon sa puno. Lilipat sana siya ng sanga. Binabantayan ko, nalaglag sa puno. Hindi ko na po nabidyohan kasi madilim na. O ngayon nga, andito na siya. Pakainin natin. Nilagyan ko siya ng pagkain ito. Bibigyan ko siya ng karne. Ayaw mo yung karne na yan? Tira mo yan kanina. Ito pa oh. Ito pa oh. Tira mo ito kanina. Kainin na. Yan. Ito yung mga pagparagayat ko kanina oh. Natira mo. Sige na. Kain. Aray, kamay ko ba gayon? Muntikan pa yung kamay ko. Tilos pa naman ang tuka niyan mga kasinag. Kung mapapansin nyo mga kasinag, yung dapuan po niya na nasa itaas, di ba ando niya sa may taas na yun, yung dapuan niya, andyan sa taas, ibinaba ko na. Dito ka lang ilagay mga kasinag sa baba. Para hindi siya naalangan pag lumalabas. Naalangan kasi siya eh. Kasi pag nandun kasi yung dapuan niya, lilipad siya papunta dito sa baba, naharangan kasi dito sa may taas, kaya naalangan siya lumabas. Kaya inilagay ko lang kanina ng ganyan, habang nasa labas si Pagaspas kanina, inilipat ko yung dapuan niya. Ano yan mga kasinag, 3 peraso na 2 por 3. Ayan, magkakatabi yan 3. Kaya malapad yan. Kain ka pa oh. Yan, very good. Wala, kain. Ba't bibitawan mo? Huwag mong bitawan. Yan. Ano, matabang na ang lasa? Pinabayaan mo kasi. Kain na, kain. Opo. Ito pa oh. Subuan pa kita oh. Ito pa oh. Yan. Kain lang, kain. Para busog. Yan. O yan sa may paa mo na eh. Mahirap punin yan. Baka sakmalin mo yung paa ko. Andaw. Di ba daw? Ay, baka tirahin yung kamay ko. Makatakot mga kasinag. Kasi nandun na yun. Naipon sa may paa niya. Kainin mo lang yan. Hindi na kita susubuan. Baka tirahin mo ang kamay ko. Kainin mo lang yan. Yan. Sige. Bukas lalabas ka naman ulit ha. Bukas. Wala ka nang dapuan dyan sa taas. Siya na nga yan yung dapuan mo. Ibinaba ko na. Wala ka nang dapuan doon sa taas na yun. Nasa baba ng dapuan mo. Kainin mo na yan. Ubusan na yan. Para makatulog ka na. Hindi ko parang ipot. Ito si Pagaspas mga kasinag, hindi ko nakikita kung busog o ano na siya. Ang inuobserbahan ko lang kay Pagaspas, pag kumakain siya at umayaw na, busog na yan. Hindi ko nakikita yung butsi niya. Kagaya ni Bagwis, talagang kitang-kita mo sa butsi. Kitang-kita mo sa butsi nga. Matambok yung butsi niya. Ito kaya malago ang balahibo, kaya hindi umapansin ang butsi niya. Malago ang balahibo niya. Wala ka lang handapuan dyan. Sabing wala na. Nasa baba na. Nasa baba na ang dapuan mo. Pwede kang pumasok sa kwarto-kwarto na yan. Yan, yung kwarto-kwarto na yan. Nasa kalapati. Pwede kang pumasok dyan. Kung gusto mo dyan. Kainin na yan. Kainin na. Ito. Ay, asawan mo. Malaki kaya. Malaki.
Hiwain natin. Napaliitin lang natin. Maliit lang. Oh, yan. Maliit lang. Maliit. Ah. Ba't ayaw mo? Ito. Ito. Ayaw ng mga karne. Press na ano yan? Press na chicken. Native yan na kinatay natin. Napakaswerte mga. Puro laman ang sayo. Sa amin lang buto-buto. Kaya kainin mo lang kainin yan. Puro laman yan. Wala yung buto. Yan, ubusin yan. Ubusin. Yan pa. Yan pa. Yan. Meron pa. May isa pa dun sa paa mo. Ito. Diba, tirahin mo ang kamay ko. Daw. Iwas lang. Kukunin ko lang yung pagkain na isa. Yeah. Natakot. Ilang beses na kaya ako nasugatan mga kasinag. Dadala na ako. Tilos pa naman ang. Yan o. Ang pagkain na yan o. Kunin lang natin pagkain. Yan o. Tuka na. Sige, tuka. So yung pagkain na yan. Yan, very good. Napakalaki yata yung gayat na. Hindi alunok. Yan. Tapos na ka na kumain. Paano yan? Bye bye. Good night. Ano? Bye bye na. Bye bye. Good night. Ayan mga kasinag. Nakita nyo naman. Pinakain natin siya bago siya matulog. Isara natin yung kanyang bahay. Sarado natin. Nasaan yung lock nito? May lock ito. Ito. May lock ito eh. Hindi pwede kasing walang lock mga kasinag. Lagyan natin yan ng lock. Yan. Kasi itong lubid, isangat lang natin yan. Yan, okay na yan. Ayun mga kasinag, sa lahat po ng ating mga viewers, subscribers na patuloy na sumusuporta at tumatangkilik ng ating YouTube channel. Hanggang dito lang po. Maraming salamat mga kasinag. Bye bye!